Matapos masangkot muli sa panibagong kontrobersya, humingi na ng public apology ang vlogger na si Drew Olivar sa pamamagitan ng Facebook Live matapos gawing katatawanan ang pagsasign language na ipinost kamakailan ni Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary Mocha Uson sa kanyang FB page. Ayon kay Olivar, naging insensitive at childish siya sa kanyang ginawa. Patawarin niyo po ako sa pagiging insensitive ko, sa pagiging childish ko. Diretsahan ding humingi ng patawad ang vlogger sa deaf community, lalo na sa mga persons with disabilities. Sa community po niyan, lalo na po sa PWD, na ako po ay nagpapakuan, binababa ko po yung sarili ko, nagpapakumbaba, at alam ko mahirap, pero alam ko mali ako eh. Dagdag pa niya na hindi siya magdadahilan sa kanyang ginawang pagpapababa sa mga may kapansanan at alam niyang siya ay nagkamali. Kung mali ako, hindi ako mag-reason out. I'm sorry po. Patawarin niyo po ako. Samantala sa video post naman ni Asek Uson, sinabi nito na responsibilidad nito ang nagawa ng kanyang kaibigan. I take full responsibility sa ginawa ng aking radio show partner at kaibigan. Humingi rin ito ng paumanhin sa deaf community sa pamamagitan din ng sign language. Kaya po sa ating mga kapatid sa deaf community, naway tanggapin niyo po ang aking sorry, please forgive me. Sa kabila nito, muli namang pinaalalahanan ni Senator Grace Poe si Uson na palagi niyang isaisip ang kanyang posisyon sa kanyang mga nagawa na may kinalaman sa kanyang trabaho. Diin pa ng senadora na dapat maging huwaran ang mga nasa gobyerno sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Samantala, hindi naman nagbigay ng komento ang palasyo ng Malacanang sa bagong kinasasangkutan ng kalihim. Ayon lamang kay Presidential Spokesman Harry Roque, hanggat hindi nagbibigay ng komento si Pangulong Rodrigo Duterte, itinuturi lamang na mataas ang tingin nito sa freedom of expression. As far as the President is concerned, his tolerance for freedom of expression, as you know, is very high. Dagdag pa ng kalihim na hahayaan na lamang nila si PCOO Secretary Martin Andanar na sumagot hinggil sa isyong ito. Subalit ayon naman kay Andanar, kakausapin niya muna ang kanyang team bago ito magbigay ng komento. Matatanda ang nag-viral ang video na ipinost ni Uson na umani ng libu-libong reacts, comments at maging shares. Glenn Batrina, Newslight.